Okay, magandang umaga sa inyo lahat, no? Okay, ang orasan natin alas 6:46 ng umaga ay ano petsa ngayon? At turo sa po ng Nobyembre 2018 nga siguro mga kababayan, no? Mga listener, dito sa ating programa pang-umaga naman ba sa kababayan, no? Ang talakayin natin, Israel and Hamas accept ceasefire. The deeper issue remain mga suki mo bayan, no? Agaran itong ceasefire mga suki mo bayan, no? Nandali na, maglupang inilang tayo mga okay, mga tagapakinig natin, no? Okay, kahit medyo matagalan tayo natin kung mga suki ang lupang inirang, no? Okay. Diba, interconnected na po ng pamalan ito. Awak po ni Dennis Uy ng Davao City ng Terco. Susunod na Terco natin mga suki mga bayan, no? Okay. Okay, antayin natin ng lupang hinirang mga suki, mga listener natin, mga kababayan natin sa umaga nito, no? Okay. Walang mapagal lang. Wala nang lupang hinirang diretso tayo sa balita mga suki, no? Pero pangit na. Bakit walang lupang hinirang, no? Ayan na po. Ay, nako. Okay, kung abutin natin po ang lupang hinirang, abutin tayo ng siyam-siyam, no? Okay, pero diretso tayo sa nakikita natin po mga alas 2, mga alas 2:23 ata ng madaling araw, no? Itong nangyari po sa pagitan po ng Israel at saka itong Hamas, mga so itong sa Gaza, no? Sa boundary ng Gaza at saka itong Israel, mga sukiwabayan. Grabe mga sukiwabayan. Imagine ang kanilang itong rocket, mga sukiwabayan, no? Ang rocket po ng Hamas po, kung bibilangin mo, palagay ko mga isang tirahan po mga sukiwabayan, no? Ay parang mga 12 o 15. Tuloy-tuloy yan po mga suki mga kababayan, papasok po sa teritoryo ng Israel mga suki kababayan. Sa residential area mga suki kababayan, no? Okay, naka-invento ito, saan kaya nakuha ito ng mga Hamas forces o ang sadyata nila ito mga suki kababayan, no? Out
automatic po, tuloy-tuloy yan na talagang hindi kaya masalo pa mga suki mga bayan, no? Ang kanilang rocket ay pinalipat po sa loob mismo ng teritoryo po ng Israel mga suki mga bayan. So kaatalan nito, nagkaroon po ng ceasefire. Ang air raid naman ng Israeli forces, grabe mga suki mga bayan, no? Yan po sa mga civilian residents ng Gaza mga suki mga bayan. Okay. Matagal ko pinagmasdan, madaling araw kagabi, ay grabe ang bakbakan dyan mga suki mga bayan. So, ngayong umaga ito, nagkaroon po ng ceasefire yung bayan na yan. Yung matagal na hidwaan, hindi ko sa mga suki mga kabayan, mas matagal pa rito sa ating bansa po mga suki ang hidwaan nila yan. So, ganun. So, kung i-analyze mo ng mabuti, ibig sabihin malakas po ang ground forces po ng mga Hamas, mga suki mga bayan, no? Yan po sa magkatabi lang mga suki, ang pagitan lang boundary borders mga suki mga bayan, no? Nakikita mo yung pinapalipat po ng madaling araw, gabi ata sa kanila yon. Ang mga rocket po papasok po sa residence, ay makikita po ng ilaw po ang residence po ng teritoryo ng Israel mga suki mga bayan, no? Ganoon po katindi ang bakbakan dyan mga suki. Ngayon umaga nito, nagkaroon ng po ng declaration kung payag ng magkabilang panig ay magkaroon po ng ceasefire. Hindi po mano, ay palagay ko sa bilyan ay marami po nadalian kung ganyan ay bakbakan nila mga suki mga bayan, no? Kasi nag-raid po, nag-air raid po ang Israeli Air Force. 6 po namatay sa mga hanay po ng mga civilian po at sa mga forces po ng Hamas diyan sa Israel. Yan, bigyan po na sa ang bakbakan po mga suki mga bayan yan sa territory na yan. Matagal ng conflicts, hindi ma-resolve po mga suki ng buong mundo ng international community, na lalo po ng UN, hindi po kaya resolve. Naalala ko nung early time ng President Barack Obama mag-propose, ang UN po sa pagitan po ng ambassador nila Barack Obama punta sa UN, mag-propose po mga suki mga bayan ng two-state solution mga suki mga bayan. Hanggang ngayon, hindi pa rin po na-resolve po mga suki mga bayan ng gera yan, ang away yan, magkabilang panig mga suki mga bayan, no? So yan. Ay matagal po, inulit-ulit po yung rocket po na invento po ng kinuha nila yan ng Hamas po mga suki mga bayan. Ganun sabi ko na paano yan ay tapos ay ang pinupuntirya po wala ng civilian mga suki mga bayan sa loob ng Israel. Sa kabilang panig wala kang makuha report, alam mo ng mga Israeli news, mga suki mga kabayan, hindi ka talaga makakuha ng information mga suki mga bayan, no? Hindi ka tulad dito sa kabila, open po ang communication po ng mga Palestinian Authority, mga Gaza na yan, ay open po ang communication mga suki mga bayan. Pero sa kabila, wala ka talaga makuha. Ay kasi mga, alam mo ang ugali nila, yung very top secret po mga suki mga bayan, ang ugali po yan ng mga Israeli mga suki mga bayan, no? So, wala kang makuha information. Sa tansya ko lang kung ganun na kabolyo po ng rocket mga suki mga bayan, ay imposible po walang mamatay sa loob po mismo ng Israel, pero tahimik lang sila mga suki mga bayan. So umaga nito ay agaran po mag-declare ng ceasefire ang magkabilang panig po mga suki mga bayan. Kasi kung magpatuloy yan, damage talaga ang magkabilang panig mga suki mga bayan. So kaisip, magkabilang panig ay ceasefire po mga suki mga bayan. Ang bakbakan diyan po sa pagitan ng dalawang bansa yan. Grabe, no? Ayan. Grabe talaga. Saan kaya nakuha ng Hamas ang
sandyata nila ganun katindi po mga suki mga bayan. Imagine, tuloy-tuloy yan. Maglipa na po mga suki mga bayan, tuloy-tuloy. Malagay ko mga 12 o 15 na rocket din sinundan naman kaagad din mga suki mga. Matapos yung mga 15 o 12 by mga 15 o 15 karami o 12, sundan naman ulit ko mga suki mga ano ba yan, matisuyan, and then papasok po sa mga civilian mga suki mga bayan resident na, no? Sa loob po ng Israel mga suki mga bayan. Grabe to. Okay. Ayan. Grabe po nangyari sa bansa na yan mga suki mga bayan. Sandali. Ay, naku. Okay, mga suki mga bayan, sundan natin ang balita ito. Punta naman tayo sa Myanmar, mga suki mga bayan. No? Itong hinangaan ko ito dati po nung na-house arrest mga suki mga bayan. Itong San Suu Kyi, hinahangaan ko ito nung na-house arrest niya ng military junta po ng Myanmar, mga suki mga bayan. No? Okay. Okay, Amnesty Street, ang San Suu Kyi of Human Rights Award for Same Perfect Trial of Values in Myanmar, mga suki mga bayan. No? Alam mo itong wala, nakulong pa itong mga suki mga bayan. Itong tao ito ay marami po hiningian po ng tulong mga suki, lalo na sa mga international community, sa mga writer, mga suki. Ako'y nakatulong na ako itong mga suki mga bayan, no? Pagkilaya niya sa panahon po ng former President Barack Obama, may marami akong sinulat ng mga suki mga bayan. Parang mapalaya lang itong babae ng mga suki mga bayan. Okay, mga tagapakinig. Dami ko nga mga opinion. Ay sinabit ko po sa UN po nung panahon po ni kopya na natin mga suki mga bayan o si Ban Ki-moon mga suki mga bayan, no? Okay. Napalaya ito sa pagitan po ng pressure ng UN organization, UN body, lalo na po sa human rights. Pero ngayon, napalitan na. Naging pinuno po mga suki, head of state ng Myanmar. Bago na po ang estilo niya mga suki, isa kong hinahangaan itong babae itong mga suki mga bayan, no? Pero alam mo pag maghahawak ka ng kapangyarihan, mabago po ang lahat mga suki mga bayan, no? Okay. So rito po itong si Aung San Suu Kyi ay tinanggalan po ng mga award galing po sa natam niya, mga Human Rights Award po mga suki mga bayan, mga tagapakinig, no? Okay. Okay, marami akong sulat dito mga suki mga bayan tungkol pagka-house arrest ng matagal panahon, ay nakatulong tayo rito kahit paano mga suki mga bayan. Bigay ng mga opinion, mga suki, mga kamay, mga listener natin, no? We are profoundly dismayed that you no longer represent a symbol of hope, courage, and the undying defense of human rights group, Myanmar civilian leader, mga suki mga bayan, no? Okay. Ayan. Ayan po ang
Kasi pag mga ikaw ay nakahawak na po ng kapangyarihan, nabago lahat ng mga estilo mo mga sukiwa. Lalo na ba, pag mga interest na papasok sa iyo, ay wala na pa mga suki. Sa amin, napsu kabasa mga suki sa amin, no? Pag napsu kabasa na papasok sa iyo, wala na po, makalimutan na lahat mga suki mo. Kaya nga, ako'y pinanalangin ko na hindi lang mga ganun mga suki, hindi ako magnapso kawasa mga suki mga bayan, no? Okay. Kaya nga manatili na lang ako ay simple life lang. Basta wala problema mga suki mga bayan. Ay baka marangi ang buhay ko makalimutan ko. Huwag na lang sana bigyan ako ng Panginoon ng ganun mga suki mga bayan. Hindi na papayag na makalimot ako sa aking mga kapwa mga suki mga bayan, no? Tama na ito, simple life, frugal life, tama na po mga suki mga bayan, ay iwanan mo naman ang mundo mga suki mga bayan, ay ayaw mo sa gusto, iwanan mo ang mundo. Okay naman, mga aking mga anak ko, ay okay naman mga suki mga bayan, nasa stable na sila mga suki mga bayan, puro, ay mga may sarili na silang nakuha mga suki mga bayan, no? Ako lang ganun lang, very simple life, wala na, mag-aantay na lang, papunta po sa 6 feet below the ground mga suki mga bayan, no? Hindi na ako maghangad pa na marami akong kwarta, and then kalimutan ko yung mga kababayan ko mga suki mga kapwa ko, mga kaibigan, ayaw ko na po mga suki mga bayan ng mga suki mga bayan, no? Katulad ito ni Aung San Suu Kyi, noong nakulong ito, kawawa ang babae ito mga sukimugan. Pero, alam mo na, pag ikaw binigyan na ng kapangyarihan, and then marami na magpulong sa iyo, bago po ang estilo ng buhay po ng babae ito mga sukimugan, no? Okay. So, tinanggalan ng kapangyarihan ng mga awards sa human rights, itong Aung San Suu Kyi mga suki mga bayan, no? Okay, Amnesty International has announced it is a stripping Aung San Suu Kyi of the prestigious Human Rights Award over her simple betrayal of the values she once stood for. Ang ganda itong kung hindi pa ito ay nakulong pa siya, ang gandang istorya ng babae mga suki mga bayan, no? Okay. Magandang istorya. Pero nabago po ang pananaw niya nung siya'y may kapangyarihan na pumasok di babayan, no? Bakit kaya ganun ng tao? Pag wala pa kwarta, wala pa sa kapangyarihan, okay na okay pumasok. Pag nasa kapangyarihan na kalimutan po ang lahat mga suki mga bayan, no? So, napso kawasa po ang nagka-problema sa ating mga suki mga bayan, no? Lahat napso sa babae, napso sa kwarta, lahat yan basta napso pumasok sa iyo sa kapangyarihan, napso sa kapangyarihan, wala, kalimutan mo lahat kung kahit mga kaibigan mo, magmamahal sa iyo, kalimutan mo nga suki mga bayan. Basta napso kabasa na ang pumasok sa iyong puso mga suki mga bayan, at saka yung isipan, no? Ayan, kaya nga ayaw ko yun, ay ganun po mga suki mga bayan. Ay gusto ko lang ng simple life ng mga suki mga bayan. Maraming kaibigan ay magmamahal sa akin. Ay tama na po mga suki mga bayan. Ayaw ko magnaps kabasa, ay sobrang greedy mga suki mga bayan, and then makalimutan ko mga suki. Yun ang naps kabasa sa amin, ay greedy ba? Greedy, sobrang sa greedy po sa lahat mga suki mga bayan, no? Ayan. The Ambassador of the Conscience Award is the latest in a series of accolades to be withdrawn from Myanmar. The de facto leader was being criticized for failing to intervene to stop a campaign of violence against the country Rohingya Muslims mga sa kababayan. Naalala naman dyan ng genocide na, wala nang pili, pinapatay pa itong mga Rohingya, stateless citizen po ng, hindi naman tatawag na citizen, stateless, walang bansa po mga Rohingya.
Okay. Walang bansa. Hindi katulad ng mga minority dito sa Pilipinas, hindi tayo stateless. May identity tayo bilang citizen kung masok yung mga bayan, no? Pero sa kanila, itong bansa ito, diyan na po pinanganak sa Rakhine province, sa Myanmar, Rakhine province, wala pong states. Stateless bansa po ang mga status ng mga tao ito, mga aping-api ang mga tao ito, mga suki, mga bayan, no? Kaya, so yeah, akala ko kung si Kai pong suki siyaw ay masoban po problema interna, problem po Myanmar, mga hindi na sila pong suki po bayan, no? Pagkus ay mahirap na po ay banggitin pa ang kanyang ginagawa mga suki po bayan, no? So, tinagalan yung mga maganda na ginawa niya wala pa siya sa tamang area mga suki po bayan, no? Okay. Ay, nako. Okay, as he said, it was withdrawing the award with the greatest sadness because of a miss to Kai, abhorrent indifference, the atrocity committed by the Myanmar military, and increasing intolerance of freedom of expression, mga suking babae. Tinanggal, na? Okay. Nilabanan niya ito nung panahon ng junta government. Military makontrol ng mahabang panahon po sa mayan. Dan siya naman po ang gumagawa ngayon mga suking babae. No? So, mga suki, mga kababayan, no? Ayan. Ayan. Okay. While living on house arrest in 2009, Ms. Sukuy was named as Amnesty Ambassador of Conscience in recognition of her peaceful and non-violent struggle for democracy and human rights. Ito pong panindigan ng babae tumasuki ng mga panahon yun, no? Okay. Tumayo siya sa non-violence, peaceful and non-violent struggle for democracy and human rights. Kaya marami siyang nakuha, maraming nagkakahanap po ang babae dito, no? Okay. Okay, but now, halfway through her term in office, and 8 years after being released from custody, Amnesty said it was disappointed she had not safeguarded human rights and justice for equality in Myanmar, mga suking mabayan, no? The Secretary General of the Human Rights Group, Kumi Naidu. Si Kumi Naidu said in a letter to Ms. Sukuy, our expectation was that you should continue to use your moral authority to speak out against injustice, whether usually not this,
within Myanmar itself, mga suki babae. Kaya nga, magbago na talaga ang babae ito, mga suki babae. Ang pananaw niya, nagbago na po, mga suki babae. No? Okay. Today we are profoundly dismayed that you no longer represent a symbol of hope, courage, and a defense of human rights, mga suki babae. Nagbura ang kanyang panindigan po, mga suki. Ay, ano kaya? Anong nakain niya, mga suki babae? No? Okay. Ayan. Okay. Ano kaya nakain niya, mga suki babae? No? Okay. Andali lang. A continued Amnesty International cannot justify your continued status. Yan, nakakaya na. The Ambassador of Conscience for Science, award and so with the great sadness we are hereby withdrawing it from you, mga suki mobile. Tinanggal talaga ang mga award niya, mga suki, itong si Su Kai, mga suki mobile. No? Okay. Vocal critical of Ms. Su Kai has been previously accused her of failing to speak out about military atrocities committed against the Rohingya population in the country Rakhine state, mga prisoner. The Rohingya had been persecuted in the former British colony for decades, with government denying them citizenship and excluding them from the 2014 census, mga suki. Yan po ang kalagayan ng mga Rohingya, itong mga suki bayan, ay yan na po nabubuhay po ng mabuhay at mamatay sa Rakhine province, mga suki bayan. No? Okay. Rohingya crisis 1 year on Myanmar camp. In picture, mga suki, mga kababayan, mga listener natin, no? Sa balita. Magandang balita, no? Registration ng balita ay tumalakay sa may subang sa harap na tingnan na dokumentahan ng balita ang programa ito para sa lahat. Walang pinigilan, walang pinagamitan, at walang pinagamitan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kakamilan at trabaho lamang. Para luha ang matakot, no? Ang luha ng mga suki bayan sa kalagayan ng mga Rohingya brother and sister, mga suki bayan, no? So the price waves began last year. The security forces are accused of having killed 1,000 raping women, mga suki. Itong masakit, mga suki bayan, no? Pinapatay pa, and then i-rape pa po, mga suki bayan. Talagang inhuman talaga ang mga ginagawa itong mga suki ng mga authority ng Myanmar, mga suki. And there's the
detaining and torturing men, and those and raising hundreds of homes to the ground that in what the UN fact-finding mission said constitute a genocide mga suggest. Semi-genocide na mga sugibabayan. Kung mga ganun na mga sugibabayan, no? More than 720,000 Rohingya have been played over the border, Bangladesh, the government there have been struck and deal with the Mayan back mga sugibabayan, no? Mr. Naiduro, Ausan Sukay failure to speak up for the Rohingya is one reason why we can no longer justify their status as an ambassador of a conscience mga sugibabayan, no? Denial of the gravity and scale of the atrocities means there's little prospect of dissipation, improving for the hundreds of thousands of Rohingya living in limbo, Bangladesh, or for the hundreds of thousands of Rohingya remain in the Rakhine state without acknowledgement of the horrific crimes against the community. It is hard to see how the government can take steps to protect them from a future atrocity ng sugibabayan. Ay, grabe, no? Okay. Madali ka makalimot, no? Pag may kapangyarihan ka na, may mga power na, makalimot ka talaga mga sugibabayan, no? I mean, so okay. It's also been extreme because the museum in every way sell water that freedom the city of war, which were withdrawn by the Edinburgh, Oxford, Glasgow, and Newcastle mga sugibabayan. Newcastle mga sugibabayan. Newcastle. Bahala na. Ayan. So, yan po ang kaya po ng mga sugibabayan. The release po ng music ng sugi galing po sa Myanmar. Okay. Ano? Marami. Dalawang balita na tayo. Itong nangyari po sa Gaza and then Israel, nagkaroon ng ceasefire, nagkaroon ng gera, and then itong sa Myanmar mga sugibabayan. Kaya nga, itong programa natin mga sugibabayan, annual special opinion balita di ba pa? Global connection mga sugibabayan, no? Ay. Ang global special opinion balita di ba ay sumaiso ang kasalukuyan at walang hilingan, walang pinagamitan, at walang pinagamitan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kanilang at trabaho nila. Ano naman problema ito mga sugibabayan, no? Basahin na natin local na balita, national. Tingnan natin ito, no? Okay. RTFRB staff file complaint the ombudsman versus lisada mga sugian, no? Corruption naman ito. Landali lang, no? Corruption naman ito ata mga sugibabayan, no? Okay.
Okay, yan po ang basahin natin ang balita ng Manila Philippines. Transportation Franchising and Regulatory Board, RTFRB, Chairman Martin the third party complaint against the Ombudsman against Board of Member Lynn Lasada after the latter filed charges against them. Derga, Chief of Staff, Manolo Labor, Chief of Staff Manolo Labor, as well as staff member of Nicky Rose Jenner, Martin Angelo Pante. Five page joins complaint affidavit, affidavit on September 27 in relation to the two Fahrenheit in Iloilo was approved without the other signature mga suki mo bayan na mga listener natin. Okay, the three accused, the Sada abuse of the authority, grave misconduct, and operation. They asked the Ombudsman for her immediate suspension from the RTFRB. The complainants argued that they were merely following the instruction of Labor, the expedited revoking of its signature for the Iloilo Fair High Court of Masukabayan. No? Okay, Jenner said she obtained the copy of the order from the staff without definitely upon hearing writing to get a copy upon instruction of the Chief of Staff of the Office of the Ombudsman, Care Magbunga, immediately complied, even heard me. The staple wanted to find the several copies of the order. Jenner said in the complaint, Labor said solely acting on the ground to ardently finalize the fair high decision was very long, no? Okay. Okay. File kontra file mga suki mga kaso kontra kaso, no? Ayan. Walang pilihan, walang pinagamihan, at walang pinagamihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kanilang at trabaho nila. Okay, in the complaint, the class staff said that they were berated by Sana, expected during confrontation on July 30. They said that Afante iPhone was damaged when Lisada Islam Adipon were using it to call Labor. Nampas mo nga iPhone 16 masuk yung mga bayan. Grabe ito. Away pala itong masuk yung mga bayan, no? Ayan. Okay. Damage the staff, Martin Afante phone was damaged after board member Eileen Lisada Islamic during the July 30 confrontation complaint mga suki po ba? Magpapang ito si Lisada, no? Okay, board member. Lisada has earlier filed a complaint against the three for the July 30 confrontation. Okay, the order on the claim, it was supposed to be an end-bank decision or signed by all three members of the regulatory board. Sada was asking to advise a part of the Maritime Order, saying that it was
inaccurate mga subabayan. Nagalit po sa babae, no? The approval then include a logic behind the increase, citing the ADI pronouncement, saying that the higher pork prices has very minimal impact on the price of the base goods, and that the translation only account for less than 5% of the production cost. However, this other said Department of the Trade and Industry confirmed there was no formal pronouncement of the matter that it was inaccurate. Yeah, in a letter recommended instead a lower of the minimal fair adjustment for the kidney in Iloilo mga sumimabayan. No? Ayan. Okay. Nagpasagan po ng cellphone mga tao ng pamahalang mga sumimabayan. No? Yan po sa RTFRP mga sumimabayan. Tapang. Mga tapang talaga. Okay. Okay, lima tayo sa Malaysia. Mahathir Sukhaistan Rohingya indefensible mga kasuki. Ayon po sa comment ng senior leader po ng Malaysia, si Dr. Mahathir Muhammad po mga kasuki mga kabayan. No? Malaysia's Prime Minister Mahathir Muhammad and the Myanmar State Councilor Aung may tawag sa dali lang, no? Tingnan ko lang. Okay, mga bayan. Okay, Prime Minister, ulitin natin, Mahathir Muhammad and Myanmar State Councilor Aung San Suu Kyi join our leaders for a group, mga suki. Photo at the opening ceremony of the 33rd ASEAN Summit Singapore on November 13, 2018, mga suki. November. Kahapon mga suki mabayan, no? Okay, latest po. Singapore, Aung San Suu Kyi response to the persecution of Myanmar Rohingya Muslim is indefensible. Malaysia's leader said Tuesday. Okay. Okay. Malaysia's leader said Tuesday, November 13, in a withering criticism of Nobel Peace Prize laureate shortly before sharing a stage with her. John Muhammad, 93 years old, said he was very disappointed by Suu Kyi failure in a statement. Muslim minority-driven
from Myanmar in the hundreds of thousands last year army campaign that the UN investigators say amounted to the genocide. Okay, Mahathir made his remark less than an hour before standing alongside Sukui for his Tony Pay's photo shoot at the start of the Asian Regional Summit in Singapore, the kind of a diplomatic gathering where she was once by the as a beacon of the democracy also ngayon. Depende kasi nagdepensa ito sa demokrasya po ang babae ng mga sukubayan. Kaya kalungkot. Okay, someone who has been detained, people should know the suffering. About not play it, but the helpless, material reporter in a reply, long years of house arrest under Myanmar military junta. But it would seem that Aung San Suu Kyi is trying to defend what is independence. Yeah, so okay, okay. Rohingya testimonies about atrocity Mansuki Mabayan. Mahathir, the outspoken leader, Malaysia, a majority Muslim countries out here, Myanmar to accept Suu Kyi has clearly condemned Myanmar army for its crackdown has instead cast doubt on the veracity of Rohingya testimony of atrocity. Mahathir, a spoken leader of the Malaysia, the majority of Muslim countries also appear Myanmar to accept Rohingya as citizen. When Malaysia became independent in 1957, we had a people of origin, of foreign origin, but we accepted all of them instead. They are now citizens. They play a full role in politics of a country. They are free. They are not because of their race or anything like that. No? Myanmar insists the Rohingya are interlopers from Bangladesh, despite many living for a generation. The Western Rakhine state and has long denied them basic rights and liberties. The Rohingya crisis has dulled, and the democratic has dulled the democratic niceties and traditionally governed gathering of the 10-member association of the Southeast Asian nation, ASEAN, which is meeting in Singapore this week. The bloc tend to shy away from any direct criticism of each other and promote consensus diplomacy. But Mahathir has been willing to break those diplomatic traditions, mga suki, mga lisan natin, sandali lang, no? Ayan, pagpasok yan, stop tayo, no? Okay. Defender, The Holding Administration walang tinatanggihan ang programa ito. Ang programa ito ay public service sa kami at
Okay, but Mahathir has been much more willing to break with those diplomatic tradition mga sukimabayan. Okay. Yung mamagitan, no? Ayan po mga sukimabayan, no? Ayan. Diplomatic tradition. The Venerable Shokai says he has a little control over Myanmar military in a country where the generals still have a huge political power and independence. But critics say failure to use a huge domestic appeal to publicly castigate general coups for protection of the Rohingya makes her come visit mga sukimabayan, no? So we arrived in Singapore plane a day after a unnecessary trip. Her stopover over her, the difference to the atrocity committed by the military against the Rohingya, according to the report. There's a long delay, the deeply controversial plan to repatriate Rohingya refugees from Bangladesh to Myanmar is due to start on Thursday, November 15, despite widespread opposition from a right group to any force return mga sukimabayan, no? Ayaw pa rin sukoy mga sukimabayan sa mga India. Okay. Kaya bago na ang init ng hangin po mga sukimabayan. Okay, punta naman tayo sa Amerika. Deadliest fire in California history kills 42 people. Grabe. Okay. Okay, search for dead. Alameda County Sheriff Coroner Officer search for human remain at the burned residence in Paradise, California, November 12. Paradise, United States. The numbers of people killed by a massive blaze in the northern California rose to 42 on Monday, November 12, making it the deadliest wildfire Okay, sandali lang, no? Okay, order ako ng katulad anong ulam dyan? Ayun, yun. Padala mo ko rin ito, mag-spot ko. Bayaran ko.
Okay, Paradise, United States, the number of people killed by massive blaze in Northern California rose to 42 on Monday, November 12th, making it the deadliest wildfire in the history of the state. Thousands of firefighters spent a big digging battle. Lines today contain the campfire in the foothills of the Sierra Nevada mountain north of El Sacramento. Search team were on a green, were on a green mission to recover the dead mga sugar. Grabe naman na. As of today, an additional 13 human remain been recovered while bringing a total of number 42, California, Jordan and news conference. Okay. The place in the deadliest wildland, far in California history, near said, or the difficult to certain due to inconsistencies, the record keeping and categorizing the campfire appeared that there's American warfare, the century since the Tokay fire killed an estimate 1,000 people in Minnesota in 19 March of Kabayan, no? Okay. The campfire largest the several infernos that have sent a quarter of millions people fleeing their homes across the dry state, the winds of up to 60 miles, 100 kilometers per hour, fanning the fast-moving planes, the addition to the historic lows of life. The campfire blaze is also more destructive than any other on the record, having razed over 6,500 homes. The town of Paradise effectively wiping it out. Di masuk yung mabayan, no? More than 5,100 firefighters as the state of Washington and Texas have been working to harm the advance of the inferno as mass casualty. Search team back the anthropologists and DNA lab picked to the child ruined to identify remain as something reduced to no more than shards of a bone mga sukibabayan. Paano makilala butol ng mga sukibabayan, no? Laknos na ay mga sukibabayan. This 44 people have died in fire zone in North and South California, where acres smoke has blanketed the sky for miles and the sun barely visible. U.S. President Donald Trump declared that a major disaster exists. The state of California and ordered federal aid to supplement state and tribal and local recovery effort in its areas affected by the wildfire. The White House said in a statement, the move makes aid available to the state fire hit by Los Angeles and Ventura counties, mga sukibabayan, no? On the other ground, cars caught in the plane and been reduced its scorched metal skeletons, while parts of the debris is motor warehouses and one stood unoccasionally brick for time may remaining mga sukibabayan, no? Time may remaining.
Glenn Simon, the news, the nearby town, he had been sleeping in his car since Thursday, unable to find a space in his mga sukimabayan. Okay, plus planning or maybe moving out of the state or into southern California, everything is burned. I have my clothes, I have a backpack that they pretty much, he said, the camper has reduced around 17 square mile, 45 square kilometer. The back counties forested him mostly to turn west, an area which hasn't seen rain for more than half an inch. 1 centimeter is more than 30 weeks. Okay, it is currently 25% contained. The California Department of Forestry and Fire Protection car fires said mga sukimabayan. 3 firefighters have been injured in the effort to quell the blaze advance. This southern end of the state, another 3 firefighters have been injured by battling the Woolside fire. That's the board mansion and the mobile home, like in the coastal Liberty Resort of Malibu. The blaze is similar in size to the fire, but has been much less destructive, and the death toll has been limited to victims found in the vehicle and in private driveway. Grabe ang sunod, no? In New Abnormal, while some Malibu area, residents were allowed to return based on the decision by just northern coastal Malibu came under evacuation order. This is not the new normal, this is the new abnormal, and this new abnormal will continue as certain the next 10 to 15 to 20 years, 10 to 15 to 20 years masuk yung walang recovery na. California Governor Jerry Brown said that Sunday in a stark the likely damaging effect of the climate change. Unfortunately, the best science is telling us that the dryness, warmth, drought, and all other things they have going to intensify. Over the weekend, the worst fire and cold part of the ocean Ops, where communities is still shell-shocked after a Marine Corps veteran shot dead 12 people in a country music bar on Wednesday. The blaze has consumed around 93,000 acres, 37 hectares destroyed, an estimated 370 structure and 30% contained according to coal fire. Okay, Singapore's home was one of the buildings destroyed in the southern California, completely devastated, okay, by the fire affecting my community. I am one of the lucky ones. My animals and love of my life made it out safely. That's what the matter right now situated. My house no longer stands, but the memories shared with family and friends stand strong. Many of the affected areas residents own horses and Twitter has been flooded with the messages from the people seeking and offering her for James Wood, Red
conservative, liberal Hollywood has many new friends by using his Twitter account to help missing people and getting help for vets, including horses, mga sulibabayan. The Ventura County Human Society said it was the deeply humbled by 1,000 donation by the actress Sandra, Sandra, uh, Sandra Bullock and her family for rescue and care for animal evacuated from the fire mo sa Bayan. So, hanggang dito na balita natin mga sa Bayan. At hindi ko na makita ang nabasa ko. Ang orasan natin last 7:52 sa mga sa Bayan. So, tama ng mga balita. Hanap naman tayo balita ko yung hapon mga sa Bayan. So, parang sa mga special tingnan balita di ba pa? Connection ay kapartner ko ng ADLSN TV News. Tingnan na lang po sa hashtag Masukli Bayan. Sa muli, pinasalamatan natin ang ay ADLSN Business Forum 2018 Success sila Masukli Bayan. Okay, pinakunan ng focal person po itong si Leonard, Mr. Leonard Flores, head ng sensitive mga suli. Sampo na ang mga kasama niya, mga organizer dyan po mga suliwan. Salamat. Success ang inyong forum po mga suliwabayan. Mga taga-politik. No? So, okay. Wala mo na bati sa politics. Mamaya hapon na lang mga suliwabayan. Ay, tingnan natin. No? Okay. So, yan po kanina ang back sa Gaza and Israel mga suliwabayan. No? Bye-bye na.